Hello, magandang uh, a, Hello, magandang uh, hapon po sa inyong lahat. At uh, muli ay uh, meron tayong pagkakataon na uh, tayo ay magkaroon ng uh, uh, live stream uh, on air uh, for last week ay uh, hindi po ako nakapag-live stream sapagkat uh, Uh, my son is busy with his uh, works pero ngayon po ay uh, pinakiusapan ko siya kanina sabi ko Josam uh, baka kung hindi ka busy ay ano mag uh, uh, live stream tayo at uh, sapagkat adami ng uh, input uh, wala pang uh, uh, output uh, medyo uh, hindi maganda ano po at uh, kanya ngayon uh, pagpasensyaan po niyo kung medyo hindi uh, kasing uh, ano last week sapagkat uh, ang kanya mga equipment ay uh, nakaset set up po sa kanyang uh, uh, audio room ano po at uh, wala po tayong masyadong uh, magagamit na mga Uh, equipment uh, video and uh, sound system uh, last week po ay mayroon tayong uh, magandang camera yung bang nasa balikat pagkatapos sa uh, on location pagkatapos may mga boom na na microphone eh wala po tayong ganyan ngayon ano at uh, anyways uh, ang mahalaga lang naman po ay uh, i coming to you clear and crisp at uh, ang mahalaga ay maintindihan natin ang uh, uh, salita ng Diyos. Bago po ako manalangin, ay gusto ko pong uh, uh, i-encourage ang lahat ng mga mananampalataya, uh, churches and believers of like faith, na patuloy po nating i-uphold in our prayers ang uh, ating pong team, God's uh, winning team with a capital letter T, uh spearheaded by our uh, tatay Ben Aplaon, kasama si Nanay Luisa at saka si tatay uh, uh, Abe uh, they have been on the road uh, since uh, o'clock uh, uh, this morning ano po so pagkat ito pong uh, mission trip nila na ito sa Mindanao uh, kasama si uh, uh, Evangelist Roger Kirante at uh, missionary uh, Uh, Anton Ramirez and the many handsome uh, preachers ano po na talagang uh, hindi lamang uh, being trained but uh, already well trained uh, uh, in the scriptures ano po kanya talagang uh, uh, hindi naman natin uh, ipinapanalangin but uh, uh man na uh, uh, isa sa kanila o lahat sa kanila ay uh, ipromote uh, i-promote ng Panginoon to a uh, better uh, position ay uh, hindi po uh, madi ang uh, pangangaral at ang pagtuturo ng uh, Ibanghelyo ng Panginoon. So, pagkat ito po ay gaya ni Apostle Paul ay naipasa sa maraming mga truth agents, sa uh, maraming mga uh, local churches at ito po ay nakaabot sa atin. So praise the Lord uh, uh, for them ano po Uh, Nire-regret ko nga lang po na ako ay hindi nakasama sa uh, sapagkat uh, uh, dapat po kasama ko ang aking may bahay. Ano po, I was so excited uh, to be in this trip sa pag, uh, sana sapagkat they will be covering about two-thirds of uh, the entire Mindanao by land. Ano po, hindi naman talagang ano, pa madadaanan nila. Kanya nga sabi ko sa inyo kanina, six uh, o'clock in the morning, they, uh, they are already on the road. So, kung saan man sila pupunta, ay uh, mukhang napakalayo po, ano. Kanya patuloy natin silang ipanalangin. Health-wise, uh, ang mga nakakabata sa kanila, gaya ni Tatay Ben at saka ni Nanay Louisa, ano po. Si Nanay Louisa has to be with uh, Tatay Ben sapagkat so uh, uh, she has to take care of Tatay Ben's uh, diet, ano po. Kanya sakripisyo din po kay... Uh, Uh, nanay Luisa yon ano po anyways uh, they are in good hands sapagkat talaga mga brusko ko naman ang mga uh, kasama nila tayo po sa daling manalangin amang banal maraming salamat po for this uh, opportunity once again that you have given me na ako po ay muli makapag broadcast at uh, mabigyan ka ng pagkakataon na gamitin mo ako at uh, magpagamit sa iyo uh upang uh, uh, sa mga kinauukulan uh, sa mga nararapat ay uh, ito po ay maging uh, pagpapala at uh, maging uh, uh, katibayan ng aming uh, uh, pananampalataya muli ipinapasa uh, kamay ko po sa kamay po ninyo ang uh, broadcast na ito nagaya ng dati walang outline walang pero ibinibigay nyo po ang iyong salita Uh, sa iyong lingkod na uh, nagiging kapaki-pakinabang uh, sa aming lahat para sa iyong kapurihan sa iyong biyaya. Tuparin dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Uh, mga kapatid, uh, ako po ay uh, uh, temporarily uh, going out of uh, uh yung pong ating uh, regular na, na na theme ano po sapagkat so, uh, Uh, itong mga nakaaraang araw ay uh, marami po ang mga uh, hindi ko naman kakilala pero sila po ay uh, nagkokonek sa inyong lingkod. Nagtatanong ng mga hindi naman major but uh, uh, minor issues concerning their face at uh, concerning their respective uh, local churches. Kumualala po ninyo, ako po ay uh, nag-post uh, uh not uh, uh too long ago na you may never know how many people are coming to me for counseling, ano po? At uh, hindi naman po masama yun sapagkat uh una ay uh, sa una pa lang ay tinatanong ko kung sila ay mga mana ng palataya at uh, kung sila ay under ng isang uh, particular local Baptist church at uh, kung kilala ko ang kanilang pastor ay lalo po ako nagiging maingat. Ano po pero kung hindi naman po ay lalong mas maingat sapagkat uh, uh, hindi natin alam ang magiging epekto ng uh, ating uh, gagawing uh, uh, council sa sino man. At the end of the day ay uh, sinasabi ko kung uh, ang aking payo ay uh, magkokontra sa payo ng kanyang pastor ay uh, mas sigit niyang sundin ang payo ng kanyang pastor of course uh, having said that i know the risk uh, uh, that person would take ano po sapagkat uh, uh, yung mga salita po na yon ay uh, uh, kung sakali na ang pastor is in the spirit and uh, going with uh the scripture sapagkat kung hindi ay uh, nakupo, po uh, medyo uh, tagilid po tayo doon ano po but nevertheless ay uh, uh, ako po bilang isang pastor ay uh, walang jurisdiction sa sinumang mananampalataya, lalong-lalo na na siya ay member ng isang particular local church ano po kaya medyo Ah, uh, pagka naga-advise po ako ay uh, of course, objective at uh, taking extra care na ito po ay hindi magkaroon ng uh, uh, malaking epekto sa uh, relasyon niya sa kanyang pastor at uh, sa kanyang uh, uh, paglilingkod sa kanyang local church. Now, uh, ang mga tanong po nung mga nakaraang araw ay concerning giving. Ano po? Uh, particularly yung giving of first fruits and giving of sites ano po now ito pong broadcast na to has uh, nothing to do with uh, uh, christian giving uh, sinabi ko lang po na nasa ganong background kanya ko po sinulat ang uh, ganitong mga uh, kataga sa facebook sabi ko If you don't agree in biblical doctrine with your pastor, there are four things uh, you need to observe and uh, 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 do. Sabi dito, number one, be very sure that you have a more accurate one. Kasi kung hindi na magtugma ang inyong uh, uh, doctrine ng iyong pastor, eh, bago ka lumaban o bago ka makipag-argumento, siguraduhin mo na mas tama ka kaysa sa pastor mo. Ano? Sapagkat ang pastor, eh, siya yung truth agent sa local church. Ano po? So, ang presumption natin, the pastor is right in his doctrine. Pero yung member ay may pagkakataon na siguro may narinig, may nabasa, na hindi uh, tinuturo na kanyang pastor. So, nagiging daan para uh, magkaroon siya ng struggle sa kanyang pananampalataya. Sapagkat habang uh, hindi na re-resolve yun, tuwing makikinig siya sa kanyang pastor, eh parating uh, may tendency na gamitin ang jablo na merong stop gap na hindi na siya makikinig sapagkat ang ano niya, nako eh, hindi naman tama yung pastor ko. ba diba? Mga ganang bagay. Pangalawa, ay uh, uh, dapat i-confront. But i-confront niya ang kanyang pastor privately, respectfully, and lovingly. Na sinabi ko po dito sa ikatlong step, eh, don't discuss with any church members ng kanilang local church ang kanyang uh, differences of uh, conviction, uh, doctrine or belief uh, uh, with his uh, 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 against his pastor or uh, contrary to his pastor. Sapagkat uh, i invite po yon ng uh, uh situasyon uh, uh, sitwasyon na kung saan ay marami ang uh, uh, magugulumihanan, marami ang uh, madadamay na hindi naman uh, nararapat. Kanya po private dapat ang approach respectfully and lovingly. Remember, he is your pastor. Ano po? At uh, sa ikamin ng uh, uh, local church ay talagang uh, ang God called pastors are gift of God to the local church and gifts must be treasured. Ano pa? Now number four, sabi ko, if the differences between you and your pastor uh, is no longer reconcilable, then uh, kesa magpatuloy ka dyan na nag struggle ka sa pananampalataya, eh silently leave the church. Ano po? at uh, find a church of like faith na kung saan ay uh, inaakala mo na ikaw ay uh, makapaglilingkod uh, ng uh, unhampered sa uh, pagkata uh, your conscience is uh, a free ano po you are on the same frequency with the leader and the other members ano po so ideal situation po ang uh, sinasabi natin ano po now uh, Uh, kung ikaw naman na iaalis, ay aalis, uh, ay yun nga uh, silently at huwag ka nang gumawa ng ano ng uh, uh, issue na uh, pag-uusapan ka pa bakit ka uh, nawala ano sapagkat uh, uh, wala ka na nga eh, ikaw ay uh, parang uh, Hamas na mula doon sa borderline eh, ay may ng mga missiles sa uh, into Jerusalem ano po So hindi naman po maganda yon kanya nga po, kung ninyo, uh, siguro nabanggit ko, not in uh, probably in my broadcast, uh, Bible School on Air, or in some of my uh, preachings uh, in our church, na uh, lahat ng mga nag-join ng isang particular local church ay ginawa always publicly. On two ways. Number one, nagpabaptize yan. Baptism is a public testimony na you are saved and you are now ready to uh, go on with the Christian life na the Lord has planned for you in that particular local church so that is public ano po? so uh, kanya sinasabi ko uh, kung ikaw ay aalis sa iyong uh, local church ay dapat gawin din publicly ano uh, magpaalam ka ano bakit uh, sa pagkat uh, Ah uh, hindi natin may iwasan na kung kayo ay magkakasama sa isang uh, local church, ay magpapangipangita kayo sa uh, labas. Ano po? Siyempre, pag nagpangita sa labas, magtatanungan yan. O kapatid, bakit uh, hindi ka na umaattend? O bakit ta uh, matagal ka nang hindi namin nakikita sa churches At magiging oportunidad yon para dun sa umalis at magsabi na kasi ang pastor natin, dispalinghado. Mali ang turo niya, hindi ko na gusto ang uri ng pamumuhay niya. At may mga kapatiran tayo na kinakampihan pa. So, nagiging ano pa. Pero kung uh, yan po, bago umalis, ay nagpaalam, ay um, identified na siya ng particular local church. ano Makita man sa labas yan, ay hi, hello, goodbye, ganon na lamang po. At wala nang upuan. At uh, magtatanong pa, bakit uh, uh, wala ka na sa church? Sapagkat in the first uh, place, nagpaalam na siya, eh. alam na ng local church. Ano po? Kanya dapat po siguro eh ganun yon ano. At uh, alam niyo mga kapatid, uh, chain of events na yan, ripple sa uh, in a fund na yan ano. Yung mga members na umaalis sa uh, local church, hindi niyo ba napansin yung mga tinasabi nating uh, uh, pastoral ethics? Eh binata pa po ako. Ako po ay uh, uh, hindi pa nag-aaral sa Bible school. Eh pastoral ethics na po yan eh. Hanggang ngayon hindi ko pa po sa nasasalubong sino ba yung pastoral ethics na yan Kasi ang pastoral ethics ay nagiging pastoral ethics lang pag siya ang nawawalan Pero pag siya ang tumatanggap eh ano pastoral ethics ang pinag-uusapan natin ano So mga ganun mga bagay mga kapatid Kanya may mga nagtanong sa akin na uh, Pastor what if the pastor uh, uh, was wrong ano po I uh, ano ang gagawin Now uh, Uh that is another case of what if. Ano po? Kanya sinasabi ko na po sa inyo ngayon yung uh, uh premise na kung saan bakit ko isinulat 'yon. So doon sa uh premise na may nagtatanong sa akin concerning a uh, uh, giving, okay? So uh, ang bawat local church po ay uh, may kanya-kanyang pastor na nagtuturo sa kanila at yan ang mananagot sa kung anuman ang kanyang naging pagtuturo, anuman ang naging kanyang kapamahalaan. At uh, wala pong pastor ang may kasaklawan sa sino man uh, pagdating sa uh, local church issues. ano po Pero meron po tayong uh, iisang Bible. Ano po? At uh, yan nga po ang medyo struggle natin ngayon. Alam ano sa Sapagkat uh, even pastors have uh, uh, different uh, uh, convictions and different beliefs and uh, different uh, uh, interpretations of uh, uh, the scriptures. Kanya nga po ang pinaka safeguard na ginagawa ng Panginoon ay through the local churches. Ano po? Sapagkat so, yung body of Christ eh alam natin na isa lang ang turo niyan. ano po? Hindi pwedeng magkaiba. Pero uh, ma appreciate natin 'yon uh, as we uh, uh, cascade uh, uh, the doctrine na talagang dapat nating uh, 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 adhere Uh, in our local churches based on the teachings of the Apostle Paul. Ano po? Bakit po? Sapagkat uh, uh, dispensationally, tayo po ay nasa dispensation of grace. At lahat po ng turo in the dispensation of grace ay lahat galing kay Apostle Paul. Ano po? Bakit? Kasi ang dispensation of grace is about the church age. So, ang talagang uh, uh, doctrine of the body of Christ, uh, the doctrine of the church ay eh, talagang uh, govern lamang po 'yan ng uh, uh, epistles uh, that were written by the apostle Paul ano po kanya hindi tayo pwedeng uh, uh, kumuha sa uh, ibang mga aklat sa panahon natin ngayon at pagkatapos isisiksik natin ano po kasi baka mamaya i-inject natin sa local church yung para sa Israel ano po at uh, Ah, uh, kanya nga po nagtatanong, yung tithing ba ay uh, dapat panggawin, yung first fruits, okay? At sinasabi ko sa uh, ano sa uh, body of Christ, ay uh, not a single verse na makikita natin na si Apostle Paul has commanded us to give our first fruits. Ano po? Now, uh, uh concerning tithing, tithing ay uh, wala po tayong makikita na ito po ay uh, talagang clearly na sinasabi na in overrule o in override. Ano po? Kanya uh, may nag apply ng citing. Ano po? Ako nag apply po ako ng 10% only sa basis ng uh, uh, from my end, ano po, sa aking conviction, yung minimum na pwede nating ibigay uh, pagdating sa tinatawag na a uh, grace giving. now uh, ako po personally, uh, I don't know about you. ay naniniwala po sa tinatawag na faithful stewardship sa panahon natin ngayon. Ano pong ibig sabihin ng faithful stewardship? Faithful stewardship means God owns everything, your life, your talent, your time, your treasure. Ano po? So lahat yan ay pag-aari ng Panginoon. Now, uh, everything comes from God, everything belongs uh, uh, to God. So, makikita natin kung ano man ang meron tayo ay atin yan in a way na tayo po ay katiwala ng Panginoon. Kanya, madalas kong tinatanong, kung meron kang isang libo, magkano ang sa Panginoon? Ano po? Marami nagsasabi na uh, pag may isang libo daw sila, ang sa Panginoon ay isang daan. Mali po. Kasi everything belongs to God. Kung ikaw ay may isang libo, magkano ang sa Panginoon? Isang libo po. Kanya kung nagbigay ka ng halimbawa 100, eh yun yung so-called tithes. 10% of what you have received from the Lord. But the remaining 90% also belongs to God. And by virtue of stewardship, ay eh, dapat tanungin natin ang Panginoon. Panginoon, paano ko paano mo ba gustong i-manage ko yung remaining uh, uh, 90%? Kasi ibig sabihin na ibigay mo na yung uh, uh, 10%, yung 90 iyo na yon at uh, pwede mo nang gamitin sa anumang paraan na gusto mo. Ay hindi po ganoon. Ano po? Kanya makikita natin sa akin po uh, hindi naman ko po ito ina-apply at i-force in uh, sa aking mga Uh, kapatiran sa Metro Laguna Baptist Church na ang tingin ko po, 10% is the minimum that we can give. Maximum is 100. Of course, everything belongs to God. Ano po? So, uh, uh batayan lang po yon ang minimum. Kasi kung uh, alam natin ang maximum at hindi natin alam ang minimum, eh meron tayong problema. Ano? Kanya yung mga false accusation na, Ah uh, pahihirapan mo ang mga pastor sa turo mo ay hindi po. Ako nga po ay nagtuturo ng magbigay ng masigit pa sa uh, 10%. Personally ako po ay nagbibigay ng a minimum of 40% of my regular income hanggang pa hanggang 100%. Ano po? So uh, uh kanya uh, magkakilala lang po tayo mga kapatid. Huwag tayong tira ng tira sa mga taong hindi naman nating kilala personal. Ano po? Kanya yung mga retain na uh, Uh, articles natin, eh, dapat hanggang doon ka lang. wag ka nang pumunta sa personal na banat. Ano po? Bakit? Sapagkat hindi naman natin kilala ang bawat isa. Eh, eh ako po nagbibigay ng 40% hanggang 100%. How about you? Are you a pastor? Uh, pero lahat nga, sa'yo, mo, sayo nga para, lahat eh. tapos ikaw walang ibinibigay. Eh, magkaiba tayo dyan, kapatid. O wala akong pinapangalanan, na kilala mo ang sarili mo. So mga kapatid, uh, nandun sa issue. Now balik tayo dun sa issue ng tinatawag na discipline in the local church. Ano po? Or local church discipline. I will uh, bring you uh, to a pollen uh, epistle in uh, first uh, uh, Thessal, uh, first Timothy actually. First Timothy uh, chapter 5. Uh, ano po? Uh, sa 1 Timothy chapter 5 ay uh, ganito po ang ating makikita. Pagka ako po ay medyo uh, yumuyo ko ay uh, medyo uh, ipag ano po ninyo sapagkat uh, uh, I'm reading from my electronic Bible. Ano po? At uh, baka ma-offend ang iba sa inyo na bakit hindi ako uh, humahawak ng ano ng uh, uh ah uh, tinatawag na hard copy of the Bible. Eh mga kapatid, uh, sa ano na lamang po 'yan sa uh, tinatawag natin na uh, uh yung usability kasi ito pong aking uh, electronic Bible eh makikita po ninyo eh napakarami pong ano, napakaraming highlights. Hindi ko po 'yan magagawa sa physical Bible. Ano po? At uh, very convenient ano sabi ko nga pagka tayo ay nagbasa ng Bible sa gabi at biglang nag-brown out eh disadvantage ka na sa akin ano po so uh, uh first uh, Thessalon first Timothy chapter 5 look at uh, verse uh, 17 ang sabi po ng Bible let the elders that rule well be counted worthy of double honor Especially they who labor in the word and doctrine. Sabi na Bible, For the scripture saith, Thou shalt not muscle the ox that treadeth out the corn. And the laborer is worthy of his reward. Now sa verse 19, eh, medyo merong uh, uh, sensitive issue na tinuro dito si Apostle Paul. Sabi niya sa verse 19, against an elder, an elder it could be a pastor, uh, a deacon, ano po, or anybody who has the authority uh, to lead in a particular local church, ano po. So against an elder, receive not an accusation, but before two or three witnesses verse 20 them that sin, rebuke before all that others also may fear now makikita po natin uh, very clear ang uh, instruction ano po bakit po sapagkat ito pong first timothy is a pastoral epistle all right? so doon pa lamang po makikita natin na ito ay sulat para sa isang pastor. So hindi na tayo manini ma mawawala. Ano po? So tatanggapin natin na ito ay sulat ng isang senior pastor to a younger pastor. Apostle Paul to uh, his protege, which is the young Timothy. Ano po? Kanya makikita natin it is a pastoral epistle. Na sa panahon natin ngayon ay binibigyan na lamang ito natin ng uh, tinatawag na practical application. Ano po? Kanya nga po ito po ano uh, marami lang nga po papasok sa isipan ko. Uh, ito po ay of course uh, pwede nating i-apply kanya nga ang title natin ay local church discipline. Ano po? But Wag po tayo'ng maliligaw na pag sinabi nating body of Christ it has a universal concept. Ano po? Ibig sabihin po nito, ang body of Christ ay hindi lamang binubuo ng isang particular local church. They are just a part, okay? Bakit? Ang body of Christ po ay binubuo ng lahat ng mga mananampalataya, mga naligtas after the Uh, death of Christ ano po, sa cross of Calvary. Sasama natin yung death, burial, and resurrection of Christ. So, kailan nagsimula ang church? Nagsimula ang church uh, from Calvary at matatapos sa rapture. Ano po? And that is the mystery na pinag-aaralan natin uh, nung mga nakarang araw. Hindi po yan ang anuhin natin. Kanya nga po, may mga pagkakataon na dapat na i-rightly divide natin at uh, i-compare natin ang scriptures with scriptures para hindi tayo uh, maligaw ano po now dito makikita natin na ito ay pastoral epistle so particularly pwede nating sabihin na ito ay applicable sa church na pinagpapasturan ni Timothy during the writing of the letter which is the church at uh, Ephesus ano po so makikita natin na sabi niya against an elder receive not an accusation Okay. Bakit? Kasi leader yan, eh. pastor yan, ano po, uh, uh, meron niyang mahalaga ministry sa church. Kanya hindi basta-basta na dapat uh, tumanggap ng accusation against uh, the pastor or any leader uh, in the church for that matter. Kaya sabi rito, but before two or three witnesses. It is an Old Testament law na uh, sinasabi na, Papagtibayin ang uh, isang bagay uh, sa pamagitan ng two or three witnesses. Dalawa o tatlo na pare-pareha silang nakita. Halimbawa, nakita nila si Pastor sa Sumart, particular na lugar at partikular uh, particular na araw, uh, Merkules, at uh, particular na oras, alas tres. Magkakaiba nga lang siya. Yung isa nasa second floor, yung isa nasa ground floor, yung isa eh, palabas ng elevator. Ano? Pero pare-parehas nila nakita si pastor na may kasamang babae na hindi niya asawa. Alright? So, tatlong witnesses na iisa ang nakita. Okay? So, Old Testament, uh, ano po yan? So, makita natin na ang sinasabi naman dito ay pagpatungkol sa uh, leader ng church. ay eh, dapat maging maingat tayo sa pagtanggap ng mga akusasyon. At 'yun lang naman po ang uh, pinaka premise ko doon sa una kong uh, uh, sinulat, ano po? Pero dahil uh, may mga klarifikatory uh, uh, clarificatory question nga, what if ang presumption mo pastor do sa sinulat mo, ang pastor ay tama? tama in his doctrine. Hindi pa natin pinag-uusapan ng morality, ha? Ah? Okay, doctrine pa lang. Tama ang pastor. Eh, eh paano kung ang pastor ay mali? Ano dapat gawin? Ay, medyo mahirap nga po yun. Ano po? Bakit? Kasi kapag ka-doctrine, eh, ang pinag-uusapan natin dyan, dahil ang pastor ang truth agent, eh, sino ang makaka ek, -ek sa pastor na pangkaraniwang miyembro lang. Kasi may mga pastor ngayon na lahat ng alam nyo galing sa akin. Ha? Hindi na ako nagbabasa? Hindi na ako tinuturuan ng banal na espiritu? Ikaw lang lahat? Abay mga kapatid, Diyos na yan. Pag nakakita kayo ng ganyan tao, na lahat ng alam mo galing sa akin. Mga kapatid, kahit ang alam niya, hindi pa kumpleto sa alam na uh, sa kung ano sinasabi ng Bible. Kanyaw, mga false claim po yun. Ano po? na dahil may mga ganong claim eh may mga taong natatakot na lumaban sa pastor bakit ang pastor ay nagiging ano ngayon nagiging uh, untouchable ano la member ng mafia at uh, lalo na kung ang kanilang uh, uh, samahan ay samahan ng mga sikat sikat chupoy ano samahan ng mga mayayaman mga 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 nakakaikot hanggang impierno ano po So sikat sila kasi kahit diablo kilala sila eh. So mga kapatid, eh, may problema po tayo. Ano po? Bakit? Kasi local ang pinag-uusapan natin na ang sino man ay walang saklaw sa Metro Laguna Baptist Church at ang Metro Laguna Baptist Church ay eh, walang paki sa atin. Pero mga kapatid, what about the universal concept of the body of Christ? What about it? Bakit? Kasi yung balitaan nyo na isang pastor na nagwala somewhere in Malaysia, eh mga kapatid, baptist yon, At lahat tayo apektado nun. Lahat tumitira, nasa international news media. At lahat pagkasinabi, this is a baptist pastor. At sila ay lima pa na sila ay uh, sindikato. Ano? At uh, sila po ay uh, pinapangalan ng Baptist. Hindi bat pati tayo nalulungkot. Kanya nga po mga kapatid, uh, nung uh, mga nakaraang araw, anong uh, at the height of uh, uh, those situation, eh ako po ay naglagay ng isang uh, candlelight at ang sabi ko ay uh, dapat tayong magmourn in such a time as this. Eh bakit ba ang uso pagkakandila may patay? Ang tanong kagand sa akin eh Pastor, bakit ano ang nangyari? sino ang namatay? Walang namatay. Kanya lang, may nangyari. Kasi nga 'yun nangyari sa Malaysia. Ah, uh, uh, siya ay uh, uh, naapektuhan tayong lahat. Demoralized. Lahat ng ano kasi hindi naman lahat dispalinghado mga kapatid. Meron lang iilan. Parang pulis lang 'yan. Ano po? Hindi lahat ng PNP ay uh, corrupt meron lamang uh, tatlo, apat, lima na kurap. Kanya lang, eh yun ang hinahighlight sa news. Di ba na-highlight sa news? O di ba kasama tayo doon mga kapatid? So, what about that? Kanya dapat maging maingat tayo. Kasi ako, hindi lang confined in my local church. Eh, kung ikaw ay member ng isang Baptist church, particular Baptist church, at nagsusumikap kayo as a local body, na talagang i-glorify ang Panginoon sa inyong turo, sa inyong pamumuhay, hindi ba't dapat akong mag-ingat para din sa inyo? Kilala o hindi ko kilala? Kaya nga mga kapatid, uh, makikita natin na uh, wag nating i-confine ang uh, mga sulat ni uh, Apostle Paul uh, sa local uh, uh, church uh, per se. Ano po? Bakit po? sapagkat pagkata uh, yung sulat niya sa Romans chapter 16, o tingnan po ninyo ano sabi rito. Look at chapter 16 and verse 17, book of Romans. Ano sabi ni Apostle Paul? Now I beseech you, brethren, mark them, which cause divisions and offenses contrary to the doctrine. O, mahalaga yan, ha? Doctrine. Which have Uh, which you have learned, and avoid them. Look at verse 18. For they that are such serve, manner of living, not our Lord Jesus Christ, but their own belly. Eh, kung ako lalabas sa scripture, ang lalaki ng mga tiyan yan. Ano po? So, serve their own belly, and by good works, and fair speeches, deceive the hearts of the simple kahit sa Old Testament po, tsaka sa New Testament, pag sinabing simple, unbelievers. Okay? Pag sinabing simple, ay eh mga unsuspecting ones. Walang alam yan. Ano po? Kanya nga makita natin, merong kasalanan sa church ang mga leaders na sinasabing deeds of the Nicolaitans. Pag sinabing deeds of the Nicolaitans, ito yung uh, kinasangkapan ng mga leaders na dapat magturo ng tama, maggabay ng tama, hindi ipinakita para alipinin. O panahon ng Spaniard yan, daladala -dala natin yan. Alright. So, makikita natin mga kapatid, itong Romans chapter 16, verse 17 and 18, madali po itong mai apply in the context of a local church scenery. Alright. Pero ang sulat ni Apostle Paul sa mga taga Roma must be read in all other churches. It's a general rule. It's a universal rule. Nasabi ng Bible, mark them and avoid them. Kaya sinasabi ko, how can I avoid them if they are not marked? Kaya may nagsasabi, Pastor, huwag kang magpapangalan sa local church natin. So far, wala pa naman akong pinapangalanan. Pero talagang pagka hindi na masuweto, dapat pangalanan para maiwasan. Sino mo, si, paano mo maiwasan yung hindi mo kilala? Oh. Now, so local church, madali yan. Okay? Pero pagdating sa context ng body of Christ, aba mga kapatid, medyo may kahirapan na po yan. Kanya, uh, yung tanong sa akin na what if the pastor is wrong eh ano ang dapat nating gawin? Ano po? Well, uh, kanya dito po ay uh, papasok na yung mga uh, uh, leaders of like face na nakakabilang sa tinatawag na body of Christ. Ano po? Kanya lang ang mahirap dito eh tayo po ay mga tao pa rin ano po nasa laman at syempre eh, may barkadahan yan ano po So uh, uh depende kung sino ang pipili nung uh, bubuo ng council kung ang pipili ng bubuo ng council eh yung pastor din na uh, uh, being uh, addressed uh, having uh, uh, taught, uh, Uh, apostasy at saka or kaya ay nag-commit ng uh, adultery eh medyo may ano, may uh, uh, shade of gray. Ano po? Alanganin puti, alanganin itim kanya sinasabing shade of gray. Hindi mo ma-determine ang katotohanan. Alanganin puti, alanganin itim. Ano po? Shade of gray shade of gray is cover up sin must not be covered up the sin must be covered by the blood of Christ but not to be covered up by yung uh, uh, pagsasama-sama ng mga birds of the same feather are the same ibon ano po So makikita po natin mga kapatid na yan ang mga problema natin sa ngayon. Ano? Kanya marami po ako nakakausap na mga mana ng palataya na hindi na pumupunta sa pastor nila. Pumupunta na sa ibang mga pastor na uh, ang akala nila ay makakatulong sa kanila at objektibong tumingin. In fact, mga kapatid, hindi nyo po kilala si Pastor Joey kung sino ako sa Baptist Circle. Ako po ay pinupuntahan ng maraming mga miyembro na ang pastor nila mga dispalinghado. Want me to name names? Don't challenge me. I know them all, if not most of them. All right, because I have evidence. Mga sa nagsabi yung uh, uh, may mga nagpunta sa akin na Nako, wag na nating sabihin, wag na nating invite dito si Pastor Joe. Pastor 'yan, po protective ang ano, ang pastor natin kasi uh, ano, uh, kaibigan niya 'yan. Ano, mag mag magtatakipan mag, mag lang yung mga 'yan. Anyways, uh, the, it was a uh, long history. Ay uh, nagpunta sa akin and they proved themselves wrong. Sapagkat na pagharap-harap ko sila in a confrontational issue. Bakit? Sapagkat sabi ko doon sa pastor, Uh, friend. Kasi lahat naman ng pastor, pag kaibigan ko, kaibigan ko, and I call them friend. Sa ko, friend, ang mga members mo nagpunta sa akin, may sinasabi sa akin. Eh, pinakikinggan ko. Pero, uh, wala akong... Uh, uh, advice sa ako kanila, ang sinasabi ko lang ay uh, handa ba kayong uh, sabihin yan sa harapan ng pastor nyo with witnesses. Eh, ang sabi nila, kaya daw nila. Tanong ko doon sa kaibigan kong pastor, kaya mo bang harapin? Sabi niya, oo naman, o di pinagharap-harap ko. Oh, may nagtawag ako ng uh, uh, ibang witnesses. Sapagat ako yung uh, uh, nagllead, eh talagang objective. Ano po? Objective. Kahit na alam na namin na talagang uh, papunta doon sa uh, uh, the pastor uh, was guilty, eh pinag-uusapan na namin paano i-handle yung uh, Uh, pastor na talagang mawawala sa ministry, guilty. Oh. So, objective namin hinahawakan, ano po? At uh, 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 ayoko nang i-cover yung ano, yung nangyari at uh, maraming mga ganyang mga kaso mga kapatid na dapat talaga nating pag-usapan, ano po? Now, what if the pastor is the one who is guilty of either Uh, wrong doctrine, teaching the wrong stuff, or uh, guilty of immorality, or both. Abay, matindi yan kapag kaparehas na. Ano po? Eh mga kapatid, uh, ito po ay mare-resolve not only through uh, the local church means, kundi kinakailangan na po yung participation ng body of Christ. At least yung part, uh, yung mga churches of like faith. Ano po? sapagkat uh, uh, iisa ang doktrina natin dapat, iisa dapat ang moralidad natin. Mga kapatid, I think all of you will agree with me na uh, lahat ng uh, uh, members ng body of Christ must have one doctrine and one morality. Biblical doctrine and biblical morality. Makikita nyo po yan sa a book of Ephesians. From Ephesians chapter 1 hanggang Ephesians chapter 4 and verse 16, biblical doctrine. From Ephesians chapter 4 verse 17 hanggang sa last chapter, chapter 6 at saka yung last verse, biblical morality. Oh. Kanya hindi po pwedeng maghiwalay ang doctrine at saka yung morality. Ano po? Bakit? Sapagkat uh, uh, hindi pwedeng uh, pipili tayo sa isa. Ano po? Like for example, sino ang pipiliin mo? Yung tama ang doktrina pero dispalinghado ang buhay. O dispalinghado ang uh, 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 o maayos ang buhay pero mali ang doktrina. Eh siyempre sasabihin mo, Pastor, wala akong pipiliin diyan. kanya nga, uh, inseparable ang doctrine at saka yung morality. In fact, ba, doctrine is a lifestyle. Hindi pwedeng tama ang uh, turo mo, tama ang doktrina mo, mali ang pamumuhay mo. Ano po? So uh, uh, kinakailangan na ma-reflect 'yan sapagkat there is only one identity pagdating sa body of Christ. Bakit po? Sapagkat household of faith 'yan eh. Christ is our firstborn. He is the elder. Siya yung pinakamatanda sa magkakapatid. Ano po? At siyempre, kung magkakapatid tayo lahat kay Kristo, e eh, iisa ang identity. Dapat. Ano po? Eh pero hindi po yan ang naipa-ano, na ipa uh, uh, inculcate sa isipan natin kahit na noon noon talagang pasikatan, local tayo lang kung baga sa mga ice cream, lahat sila, ano lang, uh, dirty ice cream, tayo yung flavor of the month. Ano po? Kanya, makikita nyo yung doctrine ng local church, local church. Eh, yan nga ang nag-divide sa atin. Eh. Yan ang nag-divide sa body of Christ. Na sapagat dapat tayo ay magkakasama. Naging tribal tayo. Naging uh, uh, kanya-kanyang tribo. Ano? Kanya, yung leader A, eh may kanyang following leader B, may kanyang following C, D, E, F, G hanggang leader Z. Ano po? Kanya yung kaaway ni A eh dapat uh, na, na na si leader B eh dapat kaaway ng kanyang mga followers. Ano po? Kanya ano ko pa sinasabi, ang mag-uusap lang yung mga nasa unahan natin. Pag nagkasundo sila, lahat tayo magkakasama. Bakit? Eh kasi magkakaibigan tayo kanya lang hindi tayo makapagkapin ng talaga may picture picture mag-aaway na yung mga senior pastors natin eh. Bakit nandoon ka? Bakit kasama mo siya? Mga kapatid naman, parang hindi kayo ipina parang ipinanganak kayo kanina lang na hindi nyo nakita yan. Eh dapat makita natin natutuo po yan. Ano po? Uh, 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 siguro mag may mga pagkakataon magbo-broadcast ako ng mga ganitong issue lamang yung talagang uh, pangkaraniwan, alam natin lahat, nakikita natin, pero ang tanong, how are we going to handle it? Paano tayo magre-recalibrate para hindi tayo maghiwalay-hiwalay kung hindi tayo magkasundo-sundo? Alam nyo mga kapatid, ang mahalaga lang yung accountability natin, number one with God, and our accountability uh, with uh, uh, each other. Kanya nga makikita natin, Ah uh, tingnan po ninyo mga kapatid sa Acts chapter 16 and verse 24 if I am not mistaken. Ah uh, ang uh ano ba yung nabuksan ko? Acts chapter uh si nasabi ni Apostle Paul na uh to have a uh, an exercise to have a conscience void of offense before God and before men. Acts chapter 24 and verse 16. Tingnan po ninyo ang sabi ni Apostle Paul. And herein do I exercise. The word exercise means it is a discipline. Ano po? Sabi niya, I discipline myself and herein do I exercise myself to have always always means daily a regular thing ano po hindi natin dapat makalimutan it is a discipline it is a regular discipline to maintain what a conscience lahat po tayo may conscience since the fall of man may conscience na ang tao That is the sounding board kung saan madedetermine natin kung yung ginagawa natin ay tama o mali. Kanya nga meron ako sinasabi na don't you regularly uh, contradict your conscience sapagkat once na talagang parati mo nako-contradict ang iyong conscience eh darating ang panahon magiging ano na yan magiging seared, callous and evil conscience. Yes, sinasabi ko po mga kapatid na of course lahat naman po ay uh, dapat uh, maputanayan sa court of law beyond reasonable doubt uh na siya ay guilty. Kung siya ay uh, hindi pa na po pronounce, eh, he has the right to uh, uh be presumed innocent. Pero mga kapatid, yung ikaw ay maakusahan, yung sinasabi ko sa inyo na nasa Malaysia, ano po? Uh, minalay siya, uh, ay, uh, uh, mga kapatid, it is very unimaginable, unimaginable, for a servant of God, pastor or non-pastor. Alam niyo mga kapatid, kanya nga po, pagkadating sa so-called church discipline, yung kayang i-handle ng local church, may mga nagsasabi, sino ang dapat isama sa Uh, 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 ano na yan sa pagdidesisyon eh may nagsasabi na mga ano lang daw mature member ng church eh sino makakapag-determine na mature nga yan much more pag-usapan natin kung spiritual, sino makapagsasabi na spiritual nga yan basta ako sinasabi ko lahat ng nabautismohan nabautismohan kanina member ng church eh, pambira, bago mananampalataya lang yan, isasama mo sa sensitive issue, nakahatulan natin ang kasalanan. Mga kapatid, marunong ka pa sa Diyos? Ang unbeliever po, alamang kasalanan kung ano. Ang, ang, pag, ang hahatulan, e eh, kung siya ay nakadispal ko ng pera, kinakailangan mo pa ng Bible College student? Eh kahit na yung magbabalot sa kanto, alam niya kung magnanakaw ng pera o hindi eh. Mga kapatid naman, saan niyo naman ilalagay ang salita ng Diyos sa buhay ninyo? Oh. Yan sabi niya dyan, I have always a conscience. Ine-exercise ko yan. Sinisigurado ko yan na yan ay ma ko. Void of offense toward God and toward men. Hindi pwedeng mga kapatid na uh, ikaw ay matuwid sa Diyos pagkatapos ikaw ay uh, ma, uh, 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 hindi maayos sa tao. In fact, ang totoo niyan, pwedeng maayos ka sa harapan ng tao pero dispalinghado ka sa harapan ng Diyos. The true judge. oh kanya nga, nagulat tayo eh. Ha? Nagawa niya yun? Of course, kasi may reputasyon siya. Pero reputasyon sa tao. E, eh what about the reputation before God? Oh, kaya mo ba magtago? Eh, mga kapatid, na Panginoon sa so Kristo nagsasabi na anumang ginawa natin sa sekreto ay kapag inihayag ng Panginoon sa ibabaw ng bubong, ipagsisigawan eh. Paano naman tayo madadaya pa ng kaaway, mga kapatid, na mag-aakala tayong tayo ay uh, invulnerable uh, to sin? Hindi po. In fact, tanong ko na yan sa aking senior pastor noon. He is now in heaven. Tay, kasama ba sa pagtatagumpay ng isang tao ang pag-aakala na siya ay exempted na sa kasalanan? Eh yun din pala ang tanong ng matanda. Kasi napupunay niya na pala yun. Eh. Habang sumisikat, habang nakikilala, parang ang pakiramdam ng tao, exempted siya sa pagkakasala. At kung magkasala man siya, medyo hindi siya part of the body kasi hindi siya ulo, hindi siya katawan. Eh, nasaan siya? Eh, paikot-ikot. Oh. Kanya mga, mga pasto na nagsasabing siya'y mas mataas kaysa sa katawan, eh ano siya? Kung mas mataas siya sa katawan, eh di ulo siya. Eh, hindi naman papayag si Kristo nun. O, oh, hindi siya kabahagi ng katawan. Hindi siya ulo. Eh, ano siya? Eh, di paikot-ikot. O, oh. May mga pastor na ganyan. Oh. Untouchable. Umalis nga tayo sa pagiging katoliko, mga kapatid. Dahil yung infallibility of the Pope. Pagkatapos ngayon, makikita natin, may Baptist pastor magpapatawag na Pope. Hey, mga kapatid, ayusin natin ang mga pamumuhay natin. Ayusin natin ang mga doktrina natin sapagkat nakakaapekto tayo yung mga bu mga tumitira doon sa pastor na taga uh, mala siya ay uh, ano uh, may bakla may immoral may uh, may eh, reproach ang tawag ng Bible diyan eh tanong maiiwasan ba natin na tirahin siya at tirahin at madamay tayo ito eh, totoo yung sinasabi nila mga kapatid eh binigyan natin sila ng pagkakataon eh Oh. Kanya kung tayo po ay susunod lamang sa instruction ng ating apostle, Apostle Paul. Sabi niya, and herein do I exercise myself to have always a conscience void of offense toward God and toward men. Mami-minimize ang problema. Eh yung iba wala nang pagkatakot sa Diyos eh. Oh. Nasaan ang pagkatakot natin sa Diyos? Kanya nga makita natin kung babalik tayo dun sa uh, uh, First Timothy, eh, sabi dyan, against an elder, received not an accusation, but before two or three witnesses. Look at verse 20. Them, plural pronoun. Sino yung them doon? Sa pagkita sabi doon, them that sin rebuke before all that others also may fear. Alright. Una, sabi ko sa inyo, this is a pastoral epistle. Of course, yung sinasabi doon na them, could have referred to the elders sa verse 19. Alright? Now, so that's the first, ano, uh, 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 how we should look at it. Sa verse 20, yung them doon, sa eh, sapagkat the pastor is part of the local body, part of the body of Christ, eh yung them doon, kasama na rin yung mga laity doon. Ano po? Yung mga members ng local church. Sabi doon, them that sin, rebuke before all. Alam nga namang all elders lang yon. Sino ba mas marami? Yung elders o yung members? O, oh, before all, yung bumubuo ng local church, that others, laity, and the, uh, the presbytery alike may fear. Bakit po? Sapagkat ko itutuloy natin mga kapatid, kaya binasa ko yung naunang mga talata bago tayo mag-19 ay and 20, eh babasahin natin yung mga susunod na talata pagkatapos doon para hindi tayo mahiwalay sa context. Ano? That's how you study the Bible. Rightly dividing, comparing scriptures with scriptures. Ang iba sa inyo kasi, kukuha ng isang passage, sasarado yung Bible, magpipreach for three hours, your own anecdote. Not my cup of tea. Alright. Verse 21. I charge thee therefore before God and the Lord Jesus Christ and the elect angels that thou observe distinction. Ang bilin ni Apostle Paul kay Timothy. Very strict ka dapat dito. Ipatupad mo to without preferring one before another. 'Yun ang problema. Partiality. Sabi ng Bible without preferring one before another, doing nothing by partiality. Kaya sabi ko sa inyo, yung barkada system pag ang tinawag na bumuon ng council, kabarkada niya, pabor sa kanya yon, Absuelto. Doing nothing by partiality. na bakit sinasabi ko kasama laity? Sa point sabi sa verse 22, Lay hands suddenly on no man, neither be partaker of other men's sin. Keep thyself pure. Bakit? Saan ba nanggagaling gagaling yung elders? Di ba sa laity? Sa ba nagagaling yung presbytery? Di ba sa laity sa members? Kaya sabi niya dyan, lay hands suddenly on no man. Aba, ito, kakampi ko to. Loyal to. Ang sarap magtimpla ng kape na to. Hindi pa ako nangihingi. Tinitimplahan na ako ng kape. Oh, itong babaeng ito, ang galing magmasahin ito. Mga kapatid, ma, I, I'm a young preacher, but I think I've seen a little. At hindi nyo ako pwedeng busalan dyan. Lumalabas akong mag-isa, I travel alone, want to confront me, tapikin mo ako sa balikat, pag-usapan natin publicly. Ah. Wag lang yung pagtaas ko ng helmet, babarilin mo ako. Katraiduran ata yan, mga kapatid. Ang ng pagpatay, mga kapatid, nakakatakot yan. Oh. And by the way, Uh, I cannot be threatened of heaven by anyone. Okay? Uh, hindi po pwedeng takutin niyo ako ng kamatayan. Nag-iisa ako, pagkasama ang pamilya ko, spare my family. Ko talaga may bala kayo. So ganun lang po 'yan mga kapatid, ano? Sabi dito, keep thyself pure. 'Yan ang instruction sa pastor, keep thyself pure. Abstain from all appearances of evil. May pastor akong kaibigan, sabi niya, Pastor, hindi ko kaya ang ginagawa mo. Sapagkat wala pang pandemic, nagla-livestream na kami for many years. Bakit po? Sapagkat ginagamit ko ang social media as an extension of my pulpit. Not claiming that I am better than anyone. No. I just want to get the message of God across to as many people as I can to as many parts of the world na iya iaalaw po ng uh, uh, technology. Sabi niya, hindi ako po pwede sa ginagawa mo kasi may mga pagkakataon pag naka-livestream na ako, hindi ko na masabi yung dapat ko sabihin eh. Sabi ko Brad, sa akin hindi. Wala akong pakialam sa so nanonood sa akin. Kung makita nila paano ko disiplinahin ang aming local church, wala silang pakialam mas gusto ko nga makita nila na hindi ako nagtotolerate ng kasalanan at talagang inaari kong anak ko ang mga mana ng palataya na pinagkatiwala sa akin ng Panginoon. Bilang magulang, mamahalin mo yan eh. Ang, pagtuturo, ang hindi pagtuturo ay pagtuturo ng maraming bagay. Kaya nga nga makikita niyo mga kapatid, sa local church dapat may sitahan. Kasi pag walang sitahan, eh hindi po mangyayari na magkakaroon ng katwiran. Kanya lang, wag na huwag pahintulutan ng lahat ng mga members ng local church na pastor lang ang tagasita. Kasi kung pastor lang ang tagasita, siya lang ang kaaway ng buong simbahan. Siya lang ang tagasita eh. O wag tayo pakita kay pastor ha, kasi sisitahin tayo niya. Eh kung lahat nagbabantayan, sapagkat alam naman natin ang tama, alam naman natin ang mali, hindi natin pahihintulutan na first step pa lang ng paglayo sa Panginoon, sinisita na natin. Eh hindi ba't mapapabuti tayong lahat? Noong nakaraang linggo sa isang local church sa Ataal Batangas, ang sabi ko, kahit sino sa atin dito, hindi natin kayang bantayan ang ating sarili sa lahat ng pagkakataon. Hindi tayo makakapagtago. Kaya anong dapat natin gawin? Pahintulutan natin na ang lahat ng mga tao, bantayan tayo. Bigyan natin ng authority na natayo ay sitahin. Alam niyo mga kapatid, ako po mag, magsasabi sa inyo. Naiimbitahan din naman ako sa iba't ibang lugar. At kapag ako'y napupunta sa malayong lugar, aaminin ko po sa inyo mga kapatid, hindi ako magsisinunay. Doon pumapasok sa isipan ko na baka pwede na rito kasi malayo na ako at wala nang nakakakilala sa akin dito. Ewan ko po kung dumarating sa isip ng mga pastor yan na nagpupunta sa ibang lugar. Sapagat sa akin po, talaga pumapasok yan. Kanya, to guard myself, pagka ako ay pupunta sa isang lugar at mag-check-in sa isang hotel, sinasabi ko kagad doon sa ano sa uh, desk officer, I am a pastor. I am a pastor. May mga pupunta rito ng mga members ng uh, Uh, iba't ibang local church, they want to see me, so give them access to, to me. Uh, tawagan ako, bababa ako. Ano po? Kanya, identified ka agad ako na ako'y pastor. Eh lalo na may mga lugar dito sa Pilipinas, parting uh, Bicol. Ano? Sa Bicol, I've been there so many times. Uh, ka talaga. Pagkatok, pagbukas mo. Sir, massage? Ha? Anong gusto mo? Massage? Aba, ay eh, mga kapatid, kung ikaw ay uh, uh, nakatimbre na sa desk officer, sasabihin ng desk officer, huwag nyo nang aakitin nyo na sa room number 21, ha? pastor yun. Huwag nyo nang uh, uh, katukin yun. Baka parusahan kayo ng Diyos nun. Kayo din. Oh. O, di ba protection natin? Bakit? Kasi hindi lahat ng nakakakilala sa akin, ikilala eh, ko. Nasa ibang lugar ako. Mga kapatid, kanya ngayon, yung sinasabi na before two or three witnesses, hello, mas matako tayo sa panahon natin ngayon. Bakit? Kasi pag nakita ka, uy, si pastor. Zoom. Zoom in. Pak! Oh. Picture na yun eh, kahit na isa lang. Ay mga kapatid, magpapaliwanag ka sapagkat na picturean ka mas magan mas lalo tayo maging maingat ngayon sa pamumuhay natin. Pastor man o hindi. Bakit? May pamilya kang masisira. May mga tao na hindi mo kilala na maaapektuhan. Why? Because all of us are part of the ongoing chain of Christian life. Lahat tayo ating ipinatern ang buhay natin to someone who has been ahead of us. I want to be like him. So you are shaping and patterning your life after uh, that person. And whether you know it or not, may mga taong nasa likod mo rin, na they are what? Also shaping and molding their lives after you. Kanya nga meron tayong awitin na, May the Lord find us faithful. Di ba? Bakit? Sapagkat part tayo ng ongoing chain. And the chain is only as strong as its weakest link. Ano po? Aba mga kapatid, huwag nating pahintulutan na tayo ang maging cause. Let's submit ourselves to the mercy, loving kindness of God na tayo ay, we're not claiming perfection, sinless perfection. We just want to be blameless. Pag sinabing blameless, mga kapatid, hindi tayo ang pinanggagalingan ng uh, pula. Yung bang pag sinabi, ay, naman si Pastor Joey, ganyan yan. Pag ka narinig yan ng isang tao, sasabihin, oy, kilala ko si Pastor Joey, hindi siya ganyan. Ngayon, kung talagang may ebidensya ka na sinasabi mo na ganyan siya, eh, pwede bang isama kita sa kanya? Haharap ka ba? Ay, naku, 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 wag, wag, wag. Eh, pagka mga kapatid, eh, hearsay. Ano po? So, yun ang blameless. Ibig sabihin, walang tao na may masasabing pula laban sa'yo. Ano po? So, parati ka merong benefit of uh, the doubt. Mga kapatid, uh, maraming pagkakataon pa na tatalakayin ko itong uh, discipline in the local church. Bakit po? Kasi, pagka hindi na kayang i-handle ng local church, eh, kinakailangan tayong tumawag ng mga Council of Elders. Pastor, bago yan. ano ah. Anong bago? Nakasulat na yan sa Acts chapter 15. May mga hindi sila kayang i-resolve. Kanya nagpatawag sila ng conference sa Acts chapter 15. Confrontational po yun. Ando dun yung mga nag-aakusay, yung mga legalizing Jews. Ando dun yung nagpapatunay ng mystery of the dispensation of grace si Peter na binuksan ng Panginoon ang kanyang uh, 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 pagkabulag sapagkat daladala dala pa niya yung uh, kingdom of the gospel until uh, Acts chapter 10 pero medyo na itutuwid na sila ng kaunti sa Acts chapter 13 at Acts chapter 15, malakihan na to mga kapatid. Bakit? Because after Acts chapter 15, the mother church, look at me for a while. Acts chapter 15, the mother church signed by the pastor James himself made a circular letter to all the believers in Christ, both Jews and Gentiles. About the dispensation of grace. Na kinakailangan mag-do away na tayo sa mga dati nating nakamulatan. Tinuturuan na tayo ni Paul. Oh. Kanya wag mong ilalagay yung alam mo sa alam ni Peter. Yung alam mo prior to uh, Acts chapter 10. Hindi pa alam ni Peter yun. Oh. Gusto mo ibalik kita kay Peter through time tra travel? tingnan ko kung mal uh, lahat ng alam mo ngayon, alam mo pa rin pagdating doon. Mga kapatid, inuuhaw ako sa iyo. Yan ang advice ko kay Missionary Anton at saka kay Evangelist Roger Kirante. Masarap magturo pag nakainom. Oh. So, dito na po tayo magwawakas. Kaibigan niyo lang po si Pastor Joey. Ganyan lang po ako. Hindi niyo ako kilala, pero ganyan lang po ako magsalita. Uh, straightforward. I say what's in my heart. Pero mga kapatid, wala pong galit yan. Hindi porkit ibig sabihin, nagtataas ng boses, galit na. Hindi po, talagang passionate lang po ako. Sabi ko nga sa amin, kung, kung talagang tumitirik yung mata ko, hindi ko po alam yan eh. Talagang hindi ko alam yan. Kaya senya sa inyo pastor, ang mata mo. Oh. So para, ha, okay lang ba mga kapatid na pag-usapan natin to? o ganun. Pero hindi ko alam yan. I'm just passionate in my teaching. Pero kung hindi ito pag-ibig, hindi ko na sasabihin sa iyo. Bakit? Kasi makakakuha ako ng kaaway. Eh. Di ba? Kung ang goal ko makakuha ng kaaway, eh, baliw ako. I'm destroying myself. No, it's not. Gusto ko lang na i-disturb ang still water para mag-isip-isip tayong lahat. Ano ba ang bahagi natin? sa ating mga local churches to keep its purity both in doctrine and morality at paano tayo magkakaroon ng bahagi sa body of Christ na hindi naman natin yan kilala kanya nga tayo ay uh, uh, magsulat mag-post at uh, ano sa hindi natin alam uh, kung paano kino-convert ng Panginoon yan to the benefit of the body of Christ bakit eh kasi may mga sumusulat sa akin, taga Pakistan, taga Afghanistan, taga uh, marami po mga kapatid. Nigeria, merong gustong pumunta rito na taga Afrika na magpaturo daw sa akin. oh So, alam niyo mga kapatid, uh, hindi natin alam yun, hindi natin alam. Basta uh, uh, mamuhay lang tayo, magturo lang tayo ng tama, gawin lang natin, siguraduhin lang natin that our conscience is void of offense before God and man. Panalangin po ninyo ang inyong kapatid, uh, Pastor Joey Reyes. Ah, uh, uh, wala pong pwede magsabi sa atin sino man. na what happened to them, those uh, that have fallen will never happen to me. No. Yan ang salita na hindi dapat uh, sabihin ng sino man because what happened to them could also happen to us. Lahat po tayo ay mayroong potential to sin sin, the kind of sin that you can never imagine you have the ability and the power to do. Kanya magugulat ka, ha, nagawa ko yon. Bakit? Kasi nasa laman pa po tayo mga kapatid. Ang madalas ko sinasabi, any man left to himself without the grace of God will always destroy himself. So may the Lord have mercy upon us upon our respective families, upon our respective ministries mga kapatid. We are not in competition with one another. We are complementary. Ano po? Kanya kung meron tayong hindi pagkakaunawaan, wag natin sa social media uh, tirahin, ano? Kanya nga ako ngayon, ino-off ko na lang eh yung commenting. Ano po? hinahide hide ko na lang. Pwede pala i-hide 'yung mga comments. Ano? So dati kasi uh, delete and block 'yan eh. E nababuohasan ako ng kaibigan kasi delete and block. Pero pwede palang lang i -hide. hindi na makikita ng lahat ng mga ano. So ngayon, marunong na ako mag-hide. Ano po? At uh, kung may panahon ako, uh, sasagutin ko in some uh, uh, later time. Ano po? So, uh, wag natin ipakita na tayong mga supposedly, pakikinggan nila para maligtas, ay uh, uh, malilito sila sapagkat uh, hindi na ako makikinig dyan, mga puro sila away. Alam niyo ba kanina, kanina, madaling araw, may isang tao, I don't know if he is a pastor, but he is from Arkansas. Uh, sabi niya, how can I be saved? Ba, sabi ko, bago to. Amerikano, nagtatanong sa akin, how can I be saved? Aba, ipinuntahan ko yung ano niya profile niya. Aba, ang common friend namin, si Anderson, yung nagpipreach ng controversial na mga ano, na talagang uh, sa, sa timeline niya, yung mga video ni Anderson ang uh, nando doon. Kanya, sinulatan ko privately. Sabi ko, uh, why did you ask uh, uh, a question how to be saved? Uh, in the comment section in one of my uh, uh, posts. What is your objective? Tanong niya sa akin, are you a pastor? Uh, because if you are not a pastor, eh, forget about what my question. So medyo alam ko na kagad, ano po, na may gustong patunayan ito. Una, baka akala nila sila lang ang tama na nagtuturo ng kaligtasan, ano po, at uh, lahat na ay kung hindi sa kanila natuto, hindi naligtas, eh mali naman po yun. Ano po? Kapag ka ganun, kakaunti lang ang pupunta sa langit. Ano po? Ang tagapaglita sa Ipanaso Kristo, meron siya sinabi, mga kapatid, pero hindi mo alam kung anong ginagawa niya sa sinamang tao. Ah, huwag tayo maging hatol. Kasi pagka humatol tayo niyan, pati ah, yung sa Diyos na pinakialaman natin. Kaya sinagot ko siya, I'm a pastor. And I believe that a person can be saved uh, uh, through faith in the finished redemptive work of the Lord Jesus Christ. Uh, it is not what you will do for Him, but it is what Christ did for you. So I quoted 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. Uh, hanggang sa mag-live ako ngayon, hindi na siya sumagot. Ano po? So, uh, sasabihin ko sana, Ah, talaga ba? Gusto mo magdrama tayo? O di sige, mag, ano, mag, magsagutan tayo para magturo tayo ng salvation message doon sa mga makakabasa dito. Eh, hindi niya nakukuha yung utak ko. Alam mo mga kapatid, ang mga Amerikano kahit na taga Arkansas, magaling lang mag-Ingles pero bobo sa Bible. so tayo, hindi tayo masyado magaling sa Ingles pero napakagaling natin sa Bible. Kaya nga maraming Pilipino pastors, theologians ko noon na kung makapagsalita, akala mo, buhusan ko kaya ng kapisa sa ulo yan. Uh, so, mga kapatid, kasi mayabang po talaga ako. Huwag eh. uh, mo ko yayabangan kasi mas mayabang ako sa iyo. Dahil ako, may pinagmamayabang. Ikaw, wala ka pa nga ipinagmamayabang. Ayabang mo na. Eh. Uh, Kung magpapayabangan tayo, mga kapatid, hindi ka mananalo. Sapagkat ako, ang daming nagawa ko na, na hindi mo pa nagawa, kahit ganito. Kaya huwag natin daanin sa yabang. Kasi kung yabang lang, nako mga kapatid, Pastor Joey is from the sole of my feet hanggang sa crown of my head, puro yabang po yan. Kung wala si Kristo. Kung wala si Kristo. Bakit? Nagpapasakop ako sa yo. Nagpapaturo ako. Sa mga mas bata sa akin Nagpapaturo ako Kahit na sa mga bata Sa Children's Sunday School Bakit? The wisest man that ever lived on earth ah, Sabi niya hmm. Go to the ants Go to the conies Go to the spider Go to the uh, many uh, small animals Not to the elephants Not to the rhinos uh, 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 Rhinos not to the dinosaurs, but to the little animals. Learn from the little ones. Mga kapatid, kanya, huwag nating ariin na alam na natin lahat. Kanya lang ako ganito nagsasalita na medyo uh, akala mo galit, hindi po ako galit. Kilalanin niyo po si Pastor Joey kung kayo po ay bago listener, bago follower. Eh, ganyan lang po ako magsalita. Ano po? Pero buksan mo ang aking puso magdudugo. Hindi. <laughs> puksan mo ang aking dibdib, makikita mo ang aking puso. Gagayahin ng puso mo, pumipintig, pula, nagdudugo. Marunong din umibig. Apo, mas marami po ang nanakit sa akin, pero hindi po ako gumagawa ng paghihiganti. Kahit nga po ipanalangin na sila ay uh, yung sabi ng, ng Bisaya, gabaan sang Diyos. Hindi ko nga ginagawa yun. Sapagkat ayokong turuan ng Diyos. Ano po? Eh paano kung ikaw ang mali at yun ang panalangin nila? Okay? Alam niyo mga kapatid, minsan pagka favor ng Panginoon ang pinag-usapan, akala natin tayo lang yun. Hindi po. O bigyan kita ng example. Dalawang team, parehas baptis, maglalaban sa basketball. Parehas na nanalangin bago, bago, bago maglaro. Parehas man nanalangin. Manalo kami, Panginoon. Tanong, sino ang uh, tutugunin ng Panginoon sa kanilang panalangin? Abay, wala po. Bakit? Eh, talent na ang umu, uh, umu, um, maano um, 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 doon. Kanya, maglaro na lang kayo. Oo. Kasi magkakaroon pa ng favoritism ang Panginoon. Eh, paano kung uh, ang akala mo parating ikaw ang papababuran ng Panginoon? Eh, paano kung ikaw nga ang mali at sila ay tama? E di ba righteous judge ang Panginoon? Without partiality, he is a respecter of no person. Paubaya ako na po sa inyo, mga kapatid. Let us not judge before the time. Romans chapter 14, sabi ni Apostle Paul, Let us no longer judge one another, but judge this rather. Kung kayo man ay merong dapat pagpasyahan para sa kanino man, ito ang dapat na maging kapasyahan. Huwag kang humarang-harang sa dadaanan ng iba upang wag siyang maabala sa gagawin niya para sa kanyang Panginoon na pinaglilingkuran. Kaya mga kapatid, kanya-kanya naman tayo ng ministry. mag na lang tayo. Okay? Rejoice na lang tayo sa bawat isa. At wag na nating kainggitan at kapag nainggit tayo kung ano sasabihin natin na puro kapintasan ng uh, iba. Kanya uh, nalilito yung mga nasa kapamahalaan natin. Bakit? Akala nila yung Baptist church do sa kanto ay hindi part ng body of Christ. Bagat naniniwala ako na hindi lahat ng member ng local church ay ligtas, pero lahat ng uh, nasa body of Christ. Eh talagang ligtas 'yon. Ano po? Pero hindi lahat ng member ng local church, pastor o hindi pastor, ay tunay na ligtas. Hindi po. Kung kyan man ay ligtas, dalawa pa rin. Karnal o spiritual. Ganun lang po 'yan mga kapatid. Kanya uh, uh we have the common possession the Holy Spirit. Eh mga kapatid, uh, let's submit ourselves to the Holy Spirit. Sa mga Uh, nakapanood po sa akin throughout the entirety of this video, kung meron man po kayong nakita, na actuation, na pananalita, tono na hindi maayos, mga kapatid, kayo na po ang bahalang magpatawad. Sa mga pagkukulang, kayo na po ang bahalang magpuno. Ang mahalaga po ay kinausap tayo ng Panginoon. Lahat tayo may bahagi sa ating local churches, respective local churches, pero huwag niyo kakalimutan, tayo ay bahagi ng body of Christ. Mga kapatid, yun ang pinakamahalaga sa lahat. Ama banal, maraming maraming salamat po. Thank you very much, Lord, for this uh, time you have given us together. At uh, ako po ay nagpapasalamat na once again you allowed me to be myself. To say what I want to say, to the benefit of my listeners, of my viewers, to your glory by your grace. Lord, I am what I am by your grace. Hindi po ako pwedeng magpanggap na kagaya ng iba na hinahangaan ko. Hindi ako kagaya ni Evangelist Rogie. Hindi ako kagaya ni Missionary... Uh, Anton Ramirez. Hindi ako kagaya ni Tatay Ben Aplaon. Lord, I praise you for him. Kung makikilala lang siya ng lahat ng mga nak, uh, uh, gaya ng pagkakilala ko sa kanya, makikita nila kung gaano kayaman ang iyong sa kanya. Kaya Lord, patuloy mo pa siyang bigyan ng mahabang buhay to mentor us to guide us. Sapagkat kami mga young preachers, ang iinit namin, ang iinit namin, talagang bakbakan, bakbakan. Pero Lord, Tatay Ben, is cool as an ice. Pero, strong as a rock. Pagdating sa doctrine. Lord, uh, gabayan mo siya, uh, Church sa kanyang pinangungunahan, the men and women that He is training. Magpalain niyo po ang mission sa Mindanao. Salamat po kay Pastor uh, Don uh, hosting them and the other pastors that are going to host them. At uh, Lord, daling ko po na gamitin niyo sila na makapagpalakas at sila rin naman ay palakasin ng uh, pananampalataya ng mga kapatiran na dadalaw. So Lord, once again, bless niyo po ang mga salita mo na na nabanggit na, na uh, uh, even in the recorded uh, uh, video na panonood at convenience ng maraming mga tao. Maraming maraming salamat po sa iyo. Ang lahat po na ito dalangin ko sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Humingi po ako ng tawag kung may nakita kayo na personalidad ni Pastor Joey Reyes, I'm just a man, frail man as I am. Pero mga kapatid, wala po akong ibang nais kundi luwalatiin ang ating Panginoon. Thank you very much po.